Welcome back to my channel. Good morning! Happy Friday! Almusal tayo guys today. Almusal tayo. Look guys. Meron akong piritong talong, tocino, at saka yung tender juicy hotdog, at ginisang ampalaya guys. Kain tayo guys. Kain tayo. Friday. Tapos mayroon akong madalang naman ako guys magkape eh. So, ayun. Let's eat, guys! Let's eat! So, yun na nga guys. Kain tayo. Yum. Yes. Unahin natin yung paborito kong talong. Guys, unahin natin ng talongs and tocino. Tocino Pampanga to guys. Tocino Pampanga. Tocino Pampanga. Okay, let's eat guys. Sarap. Ang isang ampalaya guys. Kain, Friday. Dito na ako guys kumain sa kusina namin kasi ang daming aklat sa table eh. Nakakamiss. Guys, hotdogs, kain tayo. Minsan-minsan lang to guys. Sa umaga, super lakas kong kumain. Harap ng iniwanag di atal. Talong guys. Friday. Oh my god guys. So yummy. Sarap talaga ng talong guys. Sarap. Tocino Pampanga guys. Sarap. Friday. Minsan yum. Guys, isang beses sa umaga lang ako malakas kumain guys ng kanin. Then lunch and dinner late na lang. Namiss ko tong ganitong almusal guys. Yummy. Sarap. Sarap, kain na. Kain lang ng kain mga mamshi. Yan yung power natin sa bago magsimula ang ating araw. Kumain tayo ng marami sa umaga. Well, bagay iba-iba naman ang almusal natin, no? Ang palaya, medyo mapait. Kaya nga mapait, no?
Mapalit kasi ang palaya. So guys, alam niyo guys, ngayon lang ulit ako nag-almusal ng ganito kalaki. Ano na, pag tinatamad ako, gumagawa lang ako ng shake. But, today is Friday. Pwede na kumain ng cheat day. Sarap guys. At after kong kumain guys ng heavy today, magmomow ako ng grass after kong kumain. O, diba? Tagtag, diba, guys? Mga mamshi, diba? Malulusog din yung kinain ko. Dahil ako'y magmomow. Sarap ng talong. Manyaman. Sarap guys. Gusto yata eh. Nabigla yata itiyan ko mga beshi. Wow. Basta Filipino food. Filipino breakfast. Yummy. Tiran ko yung bunso kong anak. Mahilig siya sa red hotdog eh. Hindi naman lagi nilang kinakain to. Paminsan-minsan lang. Gumawa ko ng grass and then linisin yung chicken coop. Guys. Maubos ko yung talong. Atay. Favorite ko kasi mga mamshi, favorite ko kasi ang talong. Sarap. Tortang talong. Pritong talong. Ensaladang talong. Sarap. Ayan. Titira ko to sa mga chikiting ko. Yung isa gusto ng tosino, yung isa gusto ng hotdog. At may natira pang ampalaya, guys. Ayun. Inumin na natin ang ating kape. O, paano mga mamshies? Salamat po sa lahat na nag-subscribe sa aking channel. Huwag po kayong magsasawa. Sa lahat na nag-subscribe ulit. Excuse me. Salamat po ulit sa inyong lahat. And then, happy Friday! I'll see you guys on my next video. Bye!